Dito kami ngayon nakapila. Okay, there you go. Andito tayo ngayon sa San Nicolas Public Market. Social distancing. San Nicolas Public Market. Mali ang kwenta ko? Okay, ito yung kalagayan ng San Nicolas ngayon, guys. Sige. Okay, ayan yung entrada. Bravo. Bayad. Bravo. Dalawa. Thank you. Sige. Ini tempatnya kita. Saya magkaya sini ni Kuya. Dapat kasi renggan-renggan Pilipino, tukilan ya. Renggan-renggan tawa ko. Tukilan yang bantang agad mayari ya. Simating kaya katamu kayong Pampanga, ma-selesela kayo. Bagya. Like na. Okay na pala. Uri, kinain na ka na. Balik ka na ka na. Hi. Dito po kayo bumili sa aking suki. Aretaw. Balo ko ipamela, linggad. Ano ipam? Pamela? Oo, pam. Pam.
Pam! Kasi minsan nakakasip ko yun. Sibuyas bawang. Kapit lang kilong bawang ito. Okay. Okay guys. Duro tayo sa mga. Social distancing. Ay, rugo. Talaga rin Pinoy, eh mula bawal.